Wamos, pasensya na. Alam ko hindi ako perpekto. Pasensya na talaga. Galing sa puso ko. Ang babagod na. Ang babagod eh. Mapalit na eh. Ang babagod eh. Gabi-gabi eh. Patulog na ako eh. Ayaw ka mahimig, gago ka. Wag ako. Wag ako. Wag ako. Malaya kasi. Sino? Ba't ka nandito? Tinawag ba kita? Utang ina mo. Wag ka manood dito. Wag ka manood. Okay lang. Wag kang manood. Wag kang manood dito. Hindi good news. Bad news. Wag kang manood. Hindi kita kailangan. Seryoso na to. Wala naman akong ibang sasabihin. Kung nakahingi ka na ng sorry sa akin, or nakahingi ka na ng sorry sa iba, so siguro may possible na matanggap agad namin yan, or meron pang hinanakit ng konti. Pero paano kaya mawawala din yun? Yun lang. Dahil lang kasi, ewan ko, depende sa iba yan eh. Depende sa ibang sa ibang influencer Depende sa tao yun. Depende sa, hindi, nadamay kasi ibang influencer dito eh. Kaya nga. So, depende sa ibang influencer kung hindi nila matanggap yung sorry nung isa. Pero, ako, hindi naman ako totally masamang tao. Hindi naman ako ganun. Mukha lang po siya masamang tao. Hindi naman ako doon kagarapal na ugali ko is... Garabal po yan. Basta ka muna dito! Papaliwanag ako eh. Sinisira mo ko sa camera. Huwag ganun. Mamaya na. Mag-ano kami. Magsasabaw muna kami. Magsasabaw tayo mamaya, diba? Magsasabaw din kami mamaya. Para masarap. Yun lang guys. Serious na to. Last na to. Para makapag-end na kami, makakain na rin kami. So wala naman ako ibang hangarin. Kaya rin ako nag-live. So narinig ko naman yung... Putang na kasing bukti. So narinig ko naman na yung yung sorry. At syempre sa ibang influencer, ewan na lang natin kung ano ang tawag doon? Damdamin. O dadamdamin na lang nadadamdamin na ng iba. Or hindi, bahala na sila ron. So sa akin, okay naman na yung sa akin. Hindi naman ako ganong klaseng madamdamin na tao na kapag may sinabi sa akin yung isang tao, magdadamdam na ako. Hindi po ganon yun. Hindi po. Hindi. Gago kasi yun eh. Utang ina kasi. Sayang guys, hindi na ako magdadamdam ha. Hindi na ako magdadamdam, yun lang. Hindi na ako magdadamdam. Tayo na po nakikinig ka. Kung nanonood ka o isa sa mga bata mo nanonood, alam mong nangyari to dahil dumating ako nun. 2018 may kasalanan ka sa akin.